Si Putot ang asong maikli ang buntot. Kwento ni Mike L. Bergonya, guhit ni Charles Funk. Mahabang buntot ang pangarap ni Putot dahil maikli ang kanyang buntot. Inggit na inggit siya sa mahabang buntot ng iba at ikinahihiya naman ang buntot niya. Mas maikli pa sa palito ng posporo, madalas niyang himutok. Di tulad ng loro, sabi ni Putot. Pwedeng pluma ang kanyang buntot. O di kaya'y ng pusa, ang buntot niya'y dangal ng kanyang amo. Ganon din ang baboy, pansinin sa handaan ang kulot na buntot. Pati ang kabayo, pwedeng brotse ng panot ang buntot. Mabuti pa ang baka, hikbi pa ni Putot. Pwedeng pamaypoy ang mahabang buntot. Mahaba rin ang buntot ng kalabaw na panghagupit sa kutot langaw. Kahanga-hanga ang buntot ng matsing na gagawang baging pag naglalambitin. Bakit ka umiiyak, kaibigan? Tanong kay Putot nang nagdara ang bulate. Kasi malas ako, maikli ang buntot ko, mabuti ka pa, mahaba ang buntot mo. Ah! Biglang iyak ng bulate. Bakit? Gulat na tanong ni Putot. Anong bang nangyari? Kasi ang kabuuan ko ay puro buntot, paliwanag ng bulate. Walang tainga, walang ilong, walang paa, kaya mas malas ako kaysa sa'yo. Hindi pala dapat ikahiya ang kapansanan, sabi ni Putot. Pagkat di ito ganap na kasawian, maikli man ang buntot ko,